Mabuhay! Welcome po muli sa howtogreatfilipino.com, howtogreatfood.com. Ngayon po, simplihan lang naman muna natin ang ating pagluluto, pero napakasarap nito kasi po wala na akong maisip na iluluto. Kaya gagawa tayo ngayon ng Sarciadong Manok. Ito po ang ating mga sangkap. Meron po ako dito nga kalahating manok or 500 grams lang, which is chop ko lang siya sa serving pieces. Gagamit din ako rito ng Maggi chicken cube. Diluted ko lang siya sa mainit na tubig. Frozen green peas, onion, chopped parsley, garlic, dried bay leaves, fish sauce, tomato paste. Kailangan din po natin ng asin, paminta, at mantika na panggisa. Ang una ko pong gagawin sa pagluluto ng sarsyadong manok, ibababad ko po yung aking manok ng paminta at patis bago natin siya i-pan fry para mas malasang-malasa po, mas masarap ang kakalabasan ng inyong lulutuin na sarsyadong manok. Ibababad ko lang siya ng mga 1 to 2 hours bago tayo pumunta sa ating next step. Okay po, mag-i-start na po tayo. Nagpapainit na po ako ng aking pan. Ipapan fry na po natin yung ating minarinate na chicken. Hihintayin lang natin siya mag-light brown. Tapos po mag-i-start na tayo mag-isa. Ayan po, okay na po yung ating manok. Ang gagawin po natin, tutulak lang natin siya sa gilid at mag-a-add ako ng mantika. Lalagyan na tayo ng garlic. Hintayin ko lang siyang mag-light brown uli bago tayo mag-add ng onion. Ngayon naman, ang ating sibuyas. At isasabay na rin po natin yung ating kamatis. Nga pala, kanina hindi ko na isama sa aking presentation yung kamatis. Kung ano pa yung pinaka-main ingredient sa sarsyado, siya pa yung nakalimutan ko. So ngayon, gigisahin ko lang siya ng mga 1 minuto bago natin i-mix. I-incorporate lahat ng ating garlic, onion, tomato at chicken. Hintayin lang natin mag-infuse or lumabas yung fluid na nanggagaling sa kamatis. Okay na po yung ating kamatis. Pwede na natin siyang pagsama-samahin. Ngayon naman, lalagyan na natin yung ating laurel at ang tomato paste. Ngayon naman, i-add na natin yung ating chicken stock. Kagayang gamit, ang sinabi ko kanina, ang gamit ko rito is Maggi chicken cube. Binabad ko lang or diluted lang sa mainit na tubig. So ngayon, lulutuin ko siya ng mga 8 to 10 minutes. Simmer lang. Pag totally naluto na po yung ating chicken, ilalagay ko na po yung ating frozen green peas at ang ating parsley. Okay guys, luto na po yung ating chicken. Punta na po tayo sa last stage. Lalagay na tayo ng frozen green peas. Ang ating chopped parsley.
At mag-a-add tayo ng salt. Lulutuin ko lang siya ng mga 4 to 5 minutes. Once na maluto na po yung ating frozen green peas, pwede na po siyang i-serve. Ito na po ang ating finished product ng napakasarap na sarciadong manok. Muli, marami pong salamat sa panonood ng howtogreatfilipinofood.com, howtogreatfood.com. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!